Korupsyon ning manimunang isyong titukan ng Santa Ana Mayor Engineer Dinan Labong king kayang pabanduang pamangobyerno king Balen. Ating anti-corruption campaign mo naman ing kayang binida king kayang first State of the Municipality Address o SOMA inyang July 6. Agpang king alkalde, maulagang balaw siyang tanggalan ng korupsyon, ing SOP, ing red tape, karen transaksyon king LGU, bang apabilis ing panyulong ning Balen at apasiknangan ing tiwala ning publiko. Ing pera ng Balen, karanyang tao, karanyang programa na ning dapat magawa kiti. Pati sweldo ko, kung kingwa, 1 year na akong yan pati sweldo ko. Kingwa denga ganang palyari makasap ke sweldo ko. Kung tatanggap SOP, yang nanoy nga kaida ka na ako, ko kahit arayan ko na yung term ko makanyang ko kasi yung gawa kong pagbasiyan, kung yung kumakyapos ka rin mapilan o ka rin dakal, makagawa tang masanting kong kiratang pamanungkulan. Nung ating korap, kumontra ako, kanya ginawa ko slogan, mabilis ang aksyon at walang korupsyon. Bawal ang SOP, magsumbong kay Mayor at line number, so. Gagawin ko ito kasi yakong dapat halimbawa bilang chief executive, bata rin ka na akong kaya bigyan pamanungkulan, serbisyo lang. Kayag na naniti, linatag na lang Mayor Labong ren proyektong MIPAL Tutu kabilang ing pamagpasanting ning Municipal Building, Materials Recovery Facility o MRF at ing tatalakada pang publikong ospital at targeta maging operational bayo mapupus ing 2026. Binida na mo naman ning alkalde ing pepasik na nga na waste management program ning Balen at pangkaya malapit na ing akwa ning Santa Ana ing zero waste goal kapamilatan ning pamakisaupan karen pribadong kumpanya para king masalese koleksyon at pamanibala ning basura. King ekonomiya, sinabi ng Labong na darakal na lareng negosyong mamuhunan king Santa Ana ang magresulta ning minata sa kapanakitan ning LGU at marakala obra para kareng residente. Dakal national projects, nagagawan da kiti, bypass roads, di nga kay doable. Halo pa naman ng mobile clinic, primary care facilities, animal bite center, ang po itong programa nga gawa tamo, financial assistance, medical assistance, kareng farmers, kareng liwang sector. Itag yun ng Balen ito. Sabihin meron department heads na gawa kaming programa makanyan, pagka siya yung pondo, at alang masasalawla, anyada kalapasan. Kalo pa nga sabi ko, ika elevator ya, ulimatas yung masyadong ngeran po at manabukin. Ang po yung elevator, magawala rin kasi talagang para ka na ako, kailangan kayong munisipyo at malyari lang gawan kasi repair na ni Balen, makabudget na rin, alang mawawala, alang masasalawla. So nung aso panda ko pa rin national, ang po ng provincial government, siguro mas nakalapakit ng kiratamang Kabalen. Kabilang pa, kareng linataga programa impepalawa ka social services para kareng senior citizens, solo parent, kayanakan, persons with disabilities kapamilataning financial assistance, bula ng subsidy at livelihood programs. King sektor ng kabulasan, mitataging peka mumunang primary care facility at animal bite center king Balen. Ama kapamye libreng consultation, panulo at laboratory services kareng libo-libong residente. Salamat siya naman ni Mayor Labong king sangguniang bayan, king pamagpasa dareng ordinansang makasaup kareng residente. Ang sanggunian ko, kompleto, sumusuporta sa akin. Siyempre, lalo na yung Vice Mayor. Nadinig naman kanina yung Vice Mayor, sabi niya, hanggang gusto ko siyang Vice Mayor, siya maging Vice Mayor ko. At ang mga konsya, lahat, ang salita na pinasasalamatan ako sa aking pagsiservisyo, sa aking pagkakaisa kami sa pagsiservisyo. Ayun, sa nakikita ko, ako kaya kamampangan, alang masalamas ang palong kembo kayong mani. Ganaganang tao, matula ka na ako. Pati rin tao, ratang boto ko na akong yan namangalot, pasalamat lang ka na ako. So masaya ako. Ala ko kakakit na alam ko kasundo kaya ni King Santana. Agpangpaking alkalde, asahan impamaglub dareng marakala investors at job opportunities king Balen kayag naning balaus ang municipal development plan akakabilangan ning road widening, farm to market roads at pamagtatag dareng future commercial at industrial areas. Kaya magkakaroon kami ng hospital dito na makakatulong ng malaki sa aking mga kababayan. Ang isa ko pang pinapangarap, kung matutulungan nila, magdodonate din ako ng lupa para magkaroon kami ng satellite campus dito sa yung Pampanga State University para hindi na lumala yung aking mga kabayan. Yun ang isa pang pinakapangarap ko. Bibigay ako ng lupa pagtatuyan ng ospital.
Kung matutulungan ako ng mga nanunungkulan na may kakayaang makatulong naman, sana wag lang pagkayat dahil sa aking mga kababayan. Dinikdik ng Mayor Labong na magbalabalaw sing pamagpatupad kareng programang magpasikan king social services at manyulong king mas malabo nga Santa Ana para kareng hanggang Pimpeño. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.